Bubisita sa Pangasinan si DPWH Secretary Vince Dizon at personal niyang ininspeksyon ang ilan sa mga ongoing projects sa probinsya ngayong araw. Kabilang ang Lingayen Bypass Road Project na sinimulan na gawin noong 2018. 88% nang tapos ang proyekto. Sa oras na matapos ang proyekto ay mababawasan ang travel time mula sa Lingayen patungo sa Binmaley ng hanggang sa 15 minuto. Inaasang makikinabang dito ang nasa 18,000 na motorista na araw-araw bumibiyahe. Dumiretso rin si Dizon sa Aplaya Floodgate na makatutulong na maiwasan ang pagbaha sa mga mabababang lugar sa coastal barangay ng Lingayen at Binmaley. Binisita at ininspeksyon din ni Dizon ang San Juan Hanging Bridge sa bayan ng Agno na nasira sa pagtama ng bagyong Dante at Emong noong July 2025. Inaasang maisasaayos na ang tulay sa madaling panahon. Nakapaloob na umano sa regional budget proposal ang budget allocation para rito.